Bricks John Rolly L. Reyes, Barangay Chairman, kung mahal mo ang pamilya mo at gusto mo pa silang makasama, sumuko kayo sa pamahalaang lungsod ng Maynila. Pare-pareho tayong lumaki sa kalye. Alam niyong ibig kong sabihin. Alpi Lacson, kung nakikinig ang pamilya nito, pasukuin niyo na to. Romualdo Reyes, Udong, may pamilya ka, kung mahal mo sila, at kayong mga pamilyang nanonood, kumbinsihin niyo ang inyong asawa. John Chris Domingo, alias Tenga, alias Cabron, alias Makmak. Nahuli na namin ang mga kasama niyo. Alam namin kung saan kayo nakatira. Hindi magiging dahilan sa amin na hindi namin ipatupad ang batas. Kung mahal ninyo ang mga taong nabanggit ko, binibigyan ko kayo ng 48 hours. Sumuko kayo sa pamahalaang lungsod ng Maynila. Mga bastos kayo. Wala kayong modo. Biyernes Santo. Halal kayo ng bayan. Tingnan nyo ginawa nyo sa sementeryo namin. Mga talipandas. Then I will deal with you again after 48 hours. I will see to it that you will never have a good sleep every night after 48 hours. I will take this personally. Total, binaboy ninyo ang lungsod. Hindi naman kayo taga rito. Binaboy ninyo yung mga labi. Saang makatwirang at mahabang pasensya na tao ang uunawa sa ginawa ninyo. Talagang namuno kayo ng salok. Sa mga kababayan namin, Biyernes Santo, sementeryo. Mga kababayan, kayo po ang lumugar sa katayuan ko. Ano kaya ang mararamdaman ninyo sa mga taong ito na naturing ang panghalal ng bayan? Mga barangay official ng ibang syudad. At hindi pa ho doon nagtatapos yun. Hindi lang ho sila taga-ibang syudad, ginawa pa ho nila yung pagsasabong sa loob ng sementeryo kung saan nahihimlay ng payapa, ng tahimik, ng maayos ang inyong mga mahal sa buhay na para bang inapak-apakan lang yung mga nicho na mga mahal natin sa buhay. Walang galang sa mga patay. Walang galang sa institusyon. Walang galang sa batas. Walang pakialam sa krisis na ating kinakaharap. Mga kababayan, nais kong ipakita sa inyo. For the first time, let me show you these pictures. I want you to help me. I want you to help me find these people. I will treat them as a regular criminal if they will not surrender to the authorities of the city of Manila. Mga kababayan, nais kong ipakita sa inyo at mga nahuli na namin ang ilan sa kanila. Christopher Fernandez de los Reyes, alias Bong, 43 years old, single, jobless pero may pansabong. Residing at 29th Street, Manila North Cemetery, Santa Cruz, Manila. Ronnie Ignacio, 31 years old, single, painter, residing at 5th Street, Manila North Cemetery, Santa Cruz. Pangatlo, Bricks John Rolly L. Reyes, Chairman, Barangay 129, Caloocan City, at large. Ulitin ko ha. Bricks John Rolly L. Reyes, Barangay Chairman, Barangay 129, Caloocan City, at large. Alpi Lacson, Barangay Kagawad, 129, Caloocan City, at large. Romualdo Reyes, alias Udong, Barangay Kagawad,
of Barangay 129, Caloocan City, at large. John Chris Domingo, alias Tenga, pero bingi. Barangay Kagawad of Barangay 129, Caloocan City, at large. Alias Cabron of Barangay 131, Caloocan City, illegal cockfighting operator, at large. Alias Makmak of Barangay 129, Caloocan City, Biyernes Santo, sementeryo, halal ng bayan, may pandemic. Tingnan ninyo. O ngayon, wala kayong galang sa mga patay, wala kayong galang sa pamahalaan, wala kayong galang at malasakit sa kapwa ninyong nagsasakripisyo, na hirap sumunod sa pamahalaan, manatili sila sa kanilang bahay. O ngayon, kayong mga kagawad na nabanggit dito, binibigyan ko kayo ng 48 hours sumuko sa pamahalang lungsod ng Maynila. Hours. Pumunta kayo rito sa pamahalang lungsod ng Maynila, at kapag kayo'y sumuko, bahala ng taong bayan magpatawad sa inyo. O ngayon, hindi kayo susuko, makita ninyo kung anong gobyerno ng Maynila. I will treat you as an ordinary criminal. Anyway, ang ginawa nyo naman talaga ay krimen. You want attention? Gusto nyo ng atensyon sa kasagsagan ng krisis na kinakaharap ng syudad namin, ng bansa, ng mundo, na ikinamamatay ng mga inosenteng tao at nababaliwala ang sakripisyo ng lahat ng mamamayan, mga taong gusto na magtrabaho para maghanap buhay, hindi makapagtrabaho para irausan ang pamilya nila, nakuha nyo pang magsugal? Sa mga pamilya, sa asawa ni Christopher Fernandez E. de los Reyes, kung mahal mo ang asawa mo, isuko mo na dito. Ronnie Ignacio, kung mahal mo ang asawa mo, isuko mo na dito. Na nanonood. Kung kayo'y may pagkakaalam pa na ibang impormasyon sa mga ito, tamang-tama, mas madali itong hanapin. Dahil hindi naman ito makalalabas basta-basta ng Metro Manila. So, bilang sa diplomasyang pamamaraan, binibigyan ko kayong ng pagkakataon na maituwid ang inyong pagkakamali. Dahil tao lamang tayo nagkakasala. Yan, bilang ama ng lungsod ng Maynila. Magandang araw sa inyo mga taga-Barangay 129. Makikiraan lang ho kami. Sabihan nyo na yung chairman nyo, sumuko na. Sa mga taga-Barangay 129, mga taga-Barangay 129, kung sino man na may kamag-anak sa chairman ninyo, pakisabihan nyo, hinahanap siya ng pamahalaang lungsod ng Maynila. Chairman Briggs John Rolly Reyes, Kagawad Alpi Lacson, Kagawad Romualdo Reyes, John Chris Domingo. Kung meron kayong alam kung nasaan ang barangay chairman nyo, sabihin nyo, hinahanap na sila ng lungsod ng Maynila. Kayo dyan mga nasa barangay,
Sabihin nyo sa chairman nyo, Tama. Tama. kayo mga taga-barangay, sabihin nyo sa chairman nyo, si Chairman Bricks John Rolly Reyes, Kagawad Alpi Lacson, Romualdo Reyes, Kagawad John Chris Domingo, hinahanap kayo ng pamahalaang lungsod ng Maynila. Gusto ko lang malaman ninyo na binibigyan namin kayo ng pagkakataon magpaliwanag sa pamahalaang lungsod ng Maynila. Aaraw-arawin namin kayo dito. Sa mga magkakapit-bahay, ang inyong chairman na si Bricks John Rolly Reyes, hinahanap ng pamahalaang lungsod ng Maynila. Sila ang mga bida sa sabong dito sa North Cemetery na pag-aari ng pamahalaang lungsod ng Maynila. Ito po ang alkalde ng lungsod ng Maynila, nakikiusap sa inyo. Kung meron kayong impormasyon sa inyong chairman, kung kamag-anak nyo si chairman, kamag-anak nyo si Kagawad Alpi Lacson, Romualdo Reyes, John Chris Domingo, sabihan nyo na sila na kusa ng loob na magpaliwanag sa pamahalaang lungsod ng Maynila. Ito ang alkalde ng lungsod ng Maynila, pumapasyal sa inyo, buong kababaang loob. Isuko nyo na lang si chairman, si Kagawad, lahat kayo. Binibigyan ko kayo ng pagkakataon. Kami nananawagan at nakikituyo sa inyo. Huwag na tayo magkahiyaan pa. Mga halal kayo ng bayan, pasimuno kayo sa tugal. Wala kayong patawad kahit na Semana Santa, Biyernes Santo. Aaraw-arawin namin kayo dito. Hanggat hindi kayo nagpapaliwanag sa pamahalaang lungsod ng Maynila. Mga halal kayo ng bayan, mukha kayong hangal. Sa mga kabag-anak, si Chairman Bricks John Rolly Reyes, tulungan nyo na ang pamahalaang lungsod ng Maynila. Sa Kagawad Alpi Lacson, binibigyan namin kayo ng pagkakataon na makapagpaliwanag sa mata ng bata. Huwag na kayo magtago sa Pangasinan. Hindi namin kayo titigilan. Hindi kayo dapat pamarisa. Nakakahiya kayo sa mga kapitbahay ninyo. Sa sobrang kahiya ninyo, sa Maynila nyo pag ginawa yung kagaduhan ninyo. Let's go. Sana naman nagkakaintindihan tayo ng inyong lingkod ay buong kababaang loob nagpunta rito upang diplomasyahin kayo. Binibigyan ko kayo ng 48 hours. Harapin ninyo ang inyong kasalanan. Kasalanan sa taong Maynila. Sa mga taga Maynila, meron kayong dapat ipaliwanag. Wala kayong patawad kahit Biyernes Santo ang kakati ng kamay ninyo. Naturingang halal kayo ng bayan at dapat ninyong inaasikaso ang mga kabarangay ninyo. Nagdala pa kayo ng problema sa Maynila. Sana nagkakaliwanagan tayo. Uulitin ko, pasensya na kayo mga kabarangay 129 dito sa Caloocan. Hindi namin nais magambala ang inyong oras, pero napakawalang yan ng chairman ninyo. Sabihin nyo sa kanya, sumuko na siya magpaliwanag sa lungsod ng Maynila. Hindi namin ito tolerate ang kawalangyaan ng inyong barangay chairman, Kagawad. Sa mga kamag-anak ni Chairman Bricks John Rolly Reyes,
kamag-anak ni Alpi Lacson, kamag-anak ni Romualdo Reyes, kamag-anak ni John Chris Domingo, binibigyan ko kayo ng 48 hours. Sumuko kayo sa pamahalang lungsod ng Maynila, magpaliwanag kayo sa mga taga-lungsod ng Maynila bakit kayo nagsabong sa loob ng sementeryo Biyernes Santo. Sinasabihan ko kayo mga kapitbahay namin dito sa Caloocan, sabihin ninyo sa inyong chairman, sumuko na siya. Kay Kagawad Alpi Lacson, sa mga pamilya nito, kay Kagawad Romualdo Reyes, Kagawad John Chris Domingo, binibigyan namin kayo ng 48 hours para magpaliwanag sa pamahalang lungsod ng Maynila. Sila po ang mga nagsugal, nagsabong Biyernes Santo sa loob ng sementeryo. Ang inyong chairman. Dikit mo nga ako doon sa yung pader kung saan mismo sila nagsukat. Ikot tayo. Ito mo ko dyan sa kanto. Ang barangay nila yan. Sa mga tanod ng Barangay 129, sabihan ninyo ang chairman ninyo na si Chairman Briggs John Rolly Reyes, pinagpapaliwanag siya ng pamahalaang lungsod ng Maynila. Si Kagawad Alpi Lacson, Kagawad Romualdo Reyes, Kagawad John Chris Domingo, hinihikayat namin kayo na magpaliwanag sa pamahalaang lungsod ng Maynila bakit kayo nagsabong Biyernes Santo sa loob ng sementeryo. Mga halal pa naman kayo ng bayan. Kami nagpunta rito para diplomasyahin kayo at bigyan kayo ng pagkakataon na makapagpaliwanag. Sa mga barangay na nakikinig na nandito, mga kapitbahay, ito po ang inyong lingkod, ang alkalde ng kabilang lungsod, Isko Moreno, nananawagan sa inyo. Bigyan nyo kami ng pagkakataon na ipaliwanag namin sa mga taga-lungsod ng Maynila bakit ang barangay chairman ng Barangay 129 Caloocan ay pasimono sa sugalan sa loob ng sementeryo ng Maynila. Yan ang barangay chairman ninyo, Briggs John Rolly Reyes, Alpi Lacson, Romualdo Reyes, John Chris Domingo. Sabihin nyo sa kanila kahit magtago pa sila sa Pangasinan, hahanapin sila ng batas. Kailangan nila magpaliwanag sa mga taga-lungsod ng Maynila. Ito yung likod ng ano? Sige. Ng likod ng sementeryo. Pasensya na kayo sa abala. Ninanais lang namin mabigyan ng kapanatagan ng mga taga-lungsod ng Maynila sa kagagawa ng inyong barangay chairman at 3 kagawad, mga hangal ng bayan.